Okay, next episode tayo mga kababayan. Dito tayo ngayon sa how to say numbers in Chinese. Basic tayo. So, 1 to 10 lang tayo and then ituro namin sa inyo ang next. Pero mas madali na lang. Okay, numbers. Sasabihin ko yung English, then siya Chinese. Yun. Okay, sige. 1, 1 in Chinese is I, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10. Guys, kung nakikita yung may mga hand sign ako, may mga gesture ako ng kamay, yun po yung pinaka-sign nila pag in Chinese na pag nagbibilang sila. Halimbawa tayo, nagsasign language tayo, di ba minsan pag malayo yung kausap natin, sinasign mo ganito. So atin kasi basic lang kasi ganyan na kasi. So, pero sa Chinese kasi may sign language sila, may sign talaga sila sa numbers. So, sabi ko kanina, isulitin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pag ganun, parang yun. So, tapos 10. 10 is na-cross po yung dalawang daliri mo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun po yung pagka sign language sa numbers. And then I want you to bigkasin yung ito kasing number 4 at saka number 10 halos magkatunog. Yung suit. Yes, marami pong so Saka mahihirapan tayo sa number 4 at saka 10 kasi nga very close yung pronunciation. Ito kasi yung 4. Ang 4 kasi you have to emphasize your teeth at smile. S nakaranging parang nakita S babagsak kayo ZI lang yun eh. Ay hindi ZI SI lang pala yun. Ang 10 naman you have to stretch your nguso. Ganito yun ang 10. So pag sinabi nakita niyo sa bibig niya 4 yun. Pag sinabi yung parang may R ang yung 10 eh, parang may tunog na R ang number 10. So that's sa 4 huwag mong ibagsak, diretso lang siya. Ang 10 ang 10 that's 10. That's ang 10. Ang 4 naman is 4. Yun. So, another thing is, baka nagtataka din kayo, bakit ang number 2, di ba? Supposedly, ang number 2 is yan. Bakit may sinasabi silang Liang? Ano yung Liang? Di ba? Bakit pag sinabing Iga, 1, di ba? Pag sinabing dalawa is Liang ka. Sabi, bakit ganun? Hindi dapat ka. Diba? Pag ipay, that's 100. Pag 200 is Liang pai. Dapat pai. Di ba? Hindi ba kayo nagtatanong? Ako mismo nagtatanong din ako noon. Bakit may difference ang pag-pronounce ng number 2, ang pagbigas ng number 2. Number 2 lang naman na hindi, wala nang iba. So, nagtanong ako sa isang kaibigan ko na Taiwanese na bakit ganun? May Liang at saka Ang paggamit niyan is in different situation. Di ba? May depende sa situation ang paggamit mo ng at saka Liang. Pag nagbibilang ka ng pieces, pwede mo siyang sabihin Liang. Liang ka, dalawang piraso. Liang ka. Pero pag sinabi mong, pag nagbibilang ka na into numbers talaga na, halimbawa, 1, 2, 3, 4, 5, ganon, doon mo magagamit ang Hindi mo pa pwedeng sabihin na Liang, hindi. Sanda, dapat yon. So, huwag kayong malilito bakit pero I know naintindihan niyo naman agad pag sinabing at saka Liang. Liang, alam ko maraming Pilipino na alam niyo na paano gamitin ang Liang at saka Ipay, Liang pai. Tapos Iga, Liang ge. Pero pag nagbibilang 1, 2, 3, 4.
Yun. Alam ko naman marami nang nakaintindi niyan bakit. So, siguro, let's understand na lang their culture na lang kung paano nila ginamit yung word. Pag lumagpas naman tayo ng 10, so paano na yun? So, pag 11 na tayo, 11, tandaan nyo, ang word 10 is shi. Pero lumagpas na siyang shi. So, idugtong lang yung word shi, i. Saka yung 1. 10-1. Parang 10-1. 10-1, 10-2. 10-2. Oh, 10-3. So, Idugtong na yung shi, i, shi, shi, san. So, idugtong lang hanggang 9. Ngayon, pagdating natin 20, ano yung 20? Pagdating sa 20, hindi mo gamitin ng liang. Dapat ang sa 20, pagdating 20 is doon mo magagamit ang word So, lumagpas siya na siyang, ang pala, lumagpas siya ng 10. So, idugtong mo na yung 10 doon. So, shi, i. Shi, hanggang 9. Shi, cho. Shi, cho. Bigasin mo nga yung jo. 9. Jo. That's jo. Para Jo. pagdating ng 22 saka 10. Oh yeah, 2, 10. 2, 10, 2. Shi. Ay, Ayun. shi, san. Shi, u. Parang same lang din pag 30, san. Same na lang din sa pagdating mo 30, 40, 50. 30 is san, shi. 40 is si, shi. Mamaban dito tayo sa months, day and year. Day and year. So, madali na lang to. Pag sinabing month kasi sa Tagalog is buwan, di ba? Buwan. Yeah, buwan. Actually, sa Chinese halos ganun din. Kung anong buwan natin kung anong tawag natin sa buwan, ganun din sa Chinese buwan. Pero, yung literal na buwan, sa sky na moon siya, moon. So, Yung buwan. months, buwan yung Chinese term. Buwan din. Pero, ang bigas nila is yue. Yue, Y-U-E. Yue. Yue. Pag sinabing yue kasi is moon. That's moon. So, months lang, buwan sa kanila yon. So, paano naman bigasin yung January to December? May Pag- year kasi nila. Yun, balik na naman tayo sa numbers. So, 1 to 12 tayo ngayon. So, unahin mo yung wala silang January, February, March. Halos nagbibilang pa rin. Pero tandaan niyo yung word na yue, na buwan, at saka ng 1 to 12. Hindi, mauna ang number. So, yue, ibig sabihin nun is January. Yue is Yue. February. Ayun, alam niyo na kung anong support. So, March is San. 3 kasi is San. So, San Yue. Sunday. Oo, yun ang pagbigkas ng month. Dito tayo sa days. Days. Days, mga araw. Halos ganun pa din. Ganun pa din ang pagbigkas ng days. Meron pa rin numbers. Numbers pa rin. Years, Pero, months. yes, we have to still remember the word. May dalawa akong sabihin sa'yo. Ang pagbigkas ng days is pwede mong sabihin lipay. Lipay. O lipay. Lipay at xingxi. Xingxi. Pero dito sa mahirap na kasi yung lipay ay xingxi kasi babubulot tayo. Lipay na lang. Dito sa lipay. Monday, lipay i. Lipay i. Lipay Tuesday. lipay san. Wednesday. Wednesday. Lipay si. Thursday. Lipay u. Friday. Lipay liao. Saturday. Pagdating ng Sunday, hindi mo na pwedeng sabihin na lipay chi kasi 7 yun, di ba? No, hindi na po siya lipay chi pagdating ng Sunday. Pagdating ng Sunday, that's lipay r. R kasi is init or something, sun. Ang r, sun. Sun as in literal na sun. So, Sunday is lipay r. So ngayon, kung gusto nyo gamitin yung sinabi ko kanina, xingxi i, xingxi xingxi san, xingxi si, hanggang Sundays, xingxi R-E lang yun, pero dun natin sa lipay kasi mas basic, mas madaling bigkasin. Okay? Ganun din. So yung last natin yung year. Ang year naman, the word to say year is nian. Yen. So, 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, nian. Yen. Yen. Hindi na dito na gamitin mong liang. Liang yan, 2 liang. years. 2 year, liang yan. San yan? Liang. Liang. Liang na parang sukat na liang, pero iba yun ha. So, san yan,
So yan, 4 year, 5 year. Ano yan? So ngayon, pag year yon 1 year, 2 years. Pero pag sinabi mong this year, ano ba ngayon, 2020, hindi mo po sabihin mong early. Ang pagbigas ng year sa kanila, 2020, number by number. Erling. Ling kasi zero. Hindi pa natin nabigasan na yung zero pala. Zero kasi is ling. So, Erling yan. 2020 year. 2020. Erling yan. Erling E 2021. Ganon, ang pagbigasan lang ng year. So, that is muna mga kababayan, no? Maraming salamat. Yun, ang atong guest ko ngayon kasi doon muna tayo kasi medyo may pasok pa kasi siya mamaya. Matutulog pa siya. So, yun na muna. Next time po mga kababayan. Sana marami kayong natutunan. Yes. Next time, guest ka ulit kung invite ka ako. Next time, bibigyan ko na siya ng assignment. Magsusulat siya na ngayon na magsusulat ng mga gusto niyang malaman Chinese. So, by next episode, yun, makita-kita ulit tayo. Maybe makakasama ko pa rin siya para mas marami pa siyang ma-share or ako ma-share sa kanya na pwede rin nyo magamit mga kababayan. So, that's it. Maraming salamat. Thank you for watching mga kababayan. Subscribe my channel, YouTube channel, TV mo channel, and Facebook channel. At siya din kasi wala pa. Ay, wala pa ba? Maggagawa din siya ng channel next time. Okay? Mga kababayan, maraming salamat sa panonood. See you next time. Bye. Shit.